Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong likod, si Mike. At magbibigay po tayo ng latest Tagalog version ng ating weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Setyembre 21 hanggang 23, 2022. At ito pa pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, puntahan na natin ang pinaka-latest. Ito po yung ating GraphSat. Inisyo natin ngayong gabi. Kasalukuyan, meron na po tayong panibagong bagyo. Ito po si Tropical Depression Unnamed. Wala pa po itong pangalan. Subalit, anytime, baka maging 19W po ito. Based sa Joint Typhoon Warning Center. As of this time kasi LPA 94W pa lang siya. But meron na pong formation alert. Nasa labas po ito ng PAR. Malapit po sa Iwoto Island ng Japan. At medyo nag-accelerate na po siya patungo po sa katimugan bahagi po ng Japan. So, ito po ang tracking ni TD. Okay. Samantala, yung isang shallow LPA, lumalakas na po na yun. Nasa malapit po sa boundary ng Philippine Area of Responsibility. Ito po si LPA 95W na mababa ang tsansa na maging bagyo ito sa loob ng 24 oras. But remember, ang mga computer models, pag nakita ninyo ang mga models na yon, parang wala. LPA lang siya. Kasi po, mga larger systems ang nadedetect niya at hindi nila nadedetect ang mga maliliit na tropical cyclones o LPA na midget ang size. So, itong si 95W, isang example ng isang midget na system. So, nakikita po natin yun sa latest satellite, nag-improve yung kanyang sirkulasyon. But, in the next few days, ito po ay magkakwasa stationary po dito sa may dagat Pilipinas. At ito po yung babantayin natin for possible threat dito sa Luzon. Kasi pag stationary niya, gagalaw ulit siya papuntang west. Okay? O kaya babalik, okay, sa kanyang tracking. At yung habagat ay bahagyang humina. Pumalit po ang southwesterlies, mahinang habagat. At mahinang hangin mula sa kanluran o tinatawag nating westerlies. At ito na yon, nagbibigay po ng mga panghapon at panggabing mga thunderstorms at sobrang lakas po. Gaya dito sa Naga, medyo umulan kanina, sobrang lakas yung bagsak. So ito po yung mga pangkaraniwang mga maliliit na weather system, mga localized thunderstorms na patuloy nagbibigay ng mga ulan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po dito sa may Central Philippines. Kasama po dyan ang Mimaropa, Bicol, Southern Tagalog Provinces, Metro Manila. So, babantayin po natin ito. Okay? Itong si 95W and yung efekto ng westerlies at southwesterly wind flow, which is also affecting itong Kalayaan Island Group. So, ang risk of flooding and landslides ay medyo mababa hanggang katamtaman. So, mag-ingat po kayo sa mga flood-prone areas as well as landslide-prone areas ng affected na mga provinces, okay? Kung titingnan natin ngayon ang fast animation, so nakikita po ninyo ang pag-ikot nitong isa at ito rin isa at medyo lumalakas po ito. Baka mag-upgrade ka agad po ang ibang agencies dahil po sa nakikita natin ngayon, nagkakaroon po ng rapid intensification. So, let's wait and see. Kung bukas ng umaga ay humina ulit siya, hindi pa po matutuluyan. But kung ma-maintain yung kanyang maliit o midget size circulation, baka i-upgrade po ito kaagad into a tropical depression. So, babantayin po natin yan and we will observe it closely. May nagtanong po sa atin via Facebook comments, bakit daw pa-east yung galaw ng bagyo? Ay, alam po ninyo, ang mga bagyo po, hindi naman po yan may sariling engine para gumalaw. Wala naman silang sariling isip kung saan siya gustong pumunta. Dahil po ang mga tropical cyclones, mga low pressure systems, they are being pushed by these high pressure steering ridges at upper levels of the atmosphere. Okay? Sila po ang nagdadrive kung saan pupunta para pong glider ito. Di ba yung mga hand glider, pupunta kayo sa pinakatuktok ng isang bundok. Then, dun sa area na medyo malakas ang hangin, magta-try kang mag-fly using the glider. And then, wala po siyang engine, okay? And then, yung hangin, kung anong prevailing winds, galing northeast,
yun po ang magpupush sa kanya kung saan siya pupunta. Kaya glider ang tinatawag. So, itong mga bagyo, parang glider. Depende kung ano yung magiging steering environment, yun po ang direksyon na pupuntahin niya. So, in this case, ito muna, i-mention natin ito si TD. Dito siya na yun, okay? At gagawin natin blue. Ito naman yung isang LPA nandito. So, tingnan ninyo ang situation. Di ba yung newly formed TD, ang tracking niya ay papunta dito. So, which is responsible for the movement of 94W or itong bagong tropical depression? Simply, it's this one. So, ito po isang high pressure ridge dahil po palabas yung hangin. And pagdating po dito sa may periphery ng bagyo, okay, nakalagay dito, naka-yellow at green siya. So, ibig sabihin nasa, yan, 15 to 20 knots ang kanyang hangin. So, yung hangin nito, o yung pag-push nitong high pressure, yun din ang paggalaw niya. Kaya yung galaw niya na yun, nasa 19 kph. Okay? So, the stronger the steering winds dito sa system na ito, bibilis din yung takbo ng bagyo. So, right now, ito yung dahilan, yung high pressure to the northeast of this TD ang nagpupush sa kanya para pumuntang Japan. Paano itong isa? Diba right now, kasi kahapon nandito yung LPA. Nandito. Nakarating po siya dito. Why? Because of another steering ridge. Nandito po siya, malapit sa equator. Tinatawag po nating near equatorial high pressure ridge. So, this is now the steering ridge para dito sa isang LPA. Nandito siya. Gawin kong L. Okay? Dapat pula yan. Pula kasi mga low pressure. Kasi warm-blooded po yan. Dito naman po yung isa. Steering. So, the ones responsible kung bakit gumagalaw siyang unti-unti towards the east, parang sumusunod dito sa isang TD. Okay, dito po yung isang TD. Ito pong high pressure. Kasi kita niyo yung hangin ay galing west pa ganito. Okay? So, that's why it's moving to the east. But in the next few days, hihina po ito. So, pag humina ito, mag-stand still po itong LPA na ito. And then, itong system na ito, akit yan punta sa Japan. Yung area na binakit niya, yung steering ridge, mag-move yan dito. Okay? So, pag nag-expand itong high pressure steering ridge doon sa pinanggalingan ng tropical depression na dito na yun sa Japan, itong si 95W ay ipupush na yun pabalik sa Pilipinas. So, ito na yun magpupush pabalik sa Pilipinas. Kaya pag nakita ninyo yung computer models mamaya, ganun po ang situation. Okay? So, let's hope and pray magbago po. Every 6 hours, nagbabago naman po yan. So, ito po yung windy.com zoom-in satellite animation for the past 6 hours. Nakita ninyo, gumaganda po ang sirkulasyon nitong isang LPA na si 95W. I won't be surprised by tomorrow morning kung bibigyan na ito ng pag-asa ng name o gawin kaagad na bagyo. So, we will be issuing updates, storm watches on this system once it intensifies into tropical depression. And medyo may threat po ito sa Luzon dahil po yun yung pinapakita ng European model. Ganun din po yung American model. So, let's wait and see. Okay, right now, we have thunderstorms. Maraming mga pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng Luzon, Bicol, Visayas, Mimaropa. Epekto na rin yan ng La Nina dahil masyadong mataas na yun. Nasa 90% ang epekto of probability ng La Nina as of this time hanggang Pebrero po yan 2023, kaya huwag kayo magulat kung bakit mas maraming mga ulan na yun na-experience natin, lalo na po sa bare months. I-pray lang natin walang bagyong dumaan sa atin, medyo mahirap po yan. Rainfall accumulation forecast. So ito po yung ulan for the next 3 days hanggang Sabado. So lahat ng mga rainfall sa Pilipinas ay nakafocus po sa Central at Southern Luzon. Kasama po ang Mimaropa,
portions ng Bicol, portions ng Visayas, at portions ng Northern Luzon. So, much of the bulk ng ulan ay nandito po sa Central Luzon and South portions of Southern Luzon kasama po Metro Manila. So, yan po ang forecast for the next 3 days. Now, sa wind at pressure forecast mula sa European model from windy.com. So, ito po ay bukas ng hapon. So, ito na po yung tropical depression. Actually, hindi naman siya pumasok ng PAR, but ito po ay patungo sa general direction po ng Southern Japan. Now, itong isa, yan na po yung binabantay natin. Itong isa, ito yung medyo baka magbigay ng threat sa Luzon. So, sa bukas ng hapon, nandyan po siya, kasi stationary pa rin siya. Pwedeng lumabas bagya ng PAR. So, yan po ang situation. Friday, ito po ay babalik ulit ng PAR, papasok. Saturday, yan po. Mag-slight west-southwest po siya, patungong Luzon. So, gaganyan po siya. Sorry. Let me change it. Gaganyan po siya. At papunta po yan dito sa may northern coastal waters of Bicol region. So, please take all necessary precautions. Pag matuloy po yan, sana hindi. Sunday, papalapit po sa atin. Monday, nasa northern coastline po, o northern coastal waters ng Bicol region. Hindi masyadong defined, okay? Akala natin mainit lang ng LPA, but nakita nyo, pag mid-jet, hindi nakikita ng computer models. Magkakaroon na ng tweak yan. Pag naging bagyo po, mayroon na po yan dyan. Lalabas na yan in the next few runs ng mga computer models. Lalo na yung European model. Okay? Tuesday, yan po siya. Tatawid ng Luzon. Central Luzon. And then, mayroon na naman po dalawang tropical systems, but palis po yan sa ating bansa. Okay? Papunta po sa sea east of Japan. Ito naman po papuntang Okinawa hanggang September 30, but mag-recurve. Walang landmass na affected nito. But marami pang pwede mangyari. So, focus tayo kay 95W. Okay? The next couple of days, we'll keep you updated. So, dyan muna natin dinatapos ang ating update. Babalik ulit tayo on Friday. Pero pag bukas, Webes, maging bagyo po itong si 95W, mag-i-issue na tayo kagad ng special coverage sa ating YouTube channel at sa Facebook video uploads natin. Okay? So, ito ulit si Mike Padua. Have a great evening. Good night to all. At see you again in the next few days or tomorrow. Sleep tight and God bless to all.